Okay. Tagay. Ito naman tumuntawa. Alright, we have everybody nails. Ate Ning, Tita. We're gonna unbox the 2 pasalubong boxes. Okay. Sayang naman yung lubid. Okay. Very good, very good. I'm sorry. Okay. You want my Tibay kasi yun. knife? No, sige. For the takeout? Oh yeah. Lamig. Oh. In the US. Elevate. Okay. Okay. Maririnig mo kay Kuya Mando, puro okay na naman. I know, right? Oh, si Angel naman. I know, right? Kuya Mando always said, okay. Angel said, I know, right? Okay. I know, right? Alright, tinasan mo ng alcohol sa mata. Oo nga. Parang si... Baba. Okay. Uy. Mga bag to ah. Bag, okay. Okay, this is for Angel. Wow! This is from Mama Daisy. Wow! Galing kay Mama. Ay, ano yan? Pakita mo sa camera. Hindi, kukunin ko si mamaya yan, ha? Wow, may wallet pa. Ate Jessie ni Ate Jessie mo yan? Oo. Mama niya. Talaga mahal ka niya. Wow, ang ganda. This is really, this brand is popular in the US. Mahal ka Ate Bebe. Jessie mo, ha? Siyempre, nakaalaga pa rin ako kahit nang nalalang baba mo. Anything na Bebe, ito yung tinatawag sa akin eh. Next. This one's for Tita Rose. We'll unbox this. Alam ba ako dyan, panlalaki? Ano? Sabi na lang panlalaki dyan? Ha? Maganda ka kaya. Yay! Ito, this one's for Mossy. Boy. US dollar. Edward. Edward. Lucky charm. Have it also. This one's for Tita. Some Wow! Steve Madden. It has, What is that? Oy! Good brand. It's a really popular brand. Pabinyagan natin. Net! Yes. Yes. Madden's a good designer. Net! Pabinyagan natin 5 boteng bilyan. Hindi naman umiinom yan. Paano bitbitin to, ganon? Yeah, I know. It has a smaller bag Yes, too. bags. Ang daming laman yan. I don't know how to carry this saucy bag. This one's for Angel from me. Probiotic. Uy, akin yan, uy! Vitamin supplement. You take it once a day Once a Good day. for your tummy. Mahal ka na Ate Jessie mo, ha? This one, Say, Ate Angel. if this fits you, Gab, this can be yours. Wow! If it fits you, this is my old shoes. I wore it probably once Hindi, outside. hindi kasya. Hindi kasya, Maganda no? pa naman. Ano bang size mo? Ano size mo? 8, 9, I think like that. I think this is a longer po box actually. Wow! So this is Thank you, camera. Okay. this bag of chocolate is for Tipo. Tipo bag. Tipo box. This bag of chocolate is for Longga po. See, ang dami din. Longga po. Meron ka talaga. I think this box is for Longga po. I think that one's for you guys. BBQ lang yan, What's this? Mine! Agawan eh, no? 5 BBQ. Bebeki. This is the second box. Yay! And I think this one is more for Tita and Everybody here. everybody here. Excited! These are all Titas. No, give me that one to me. Bakit ang dami sa These akin are really na good. table These are the good ones. Kinuha niya na yung... Yeah! Ano ito? Colgate? This one's for Papa, but we'll do it last. More cooking. Dito, hindi ka bibigyan niya yan eh. Hanggang huli eh. Secret daw. Okay, so these are my old shoes. Old shoes galing kay Jollibee oh. Sarap tayo. Kasi nung nag-box kami ni Mama, nung nag-pack kami nito, kakabili lang namin ng Jollibee. So, ang dami namin plastic ng Jollibee.
Okay, so this is for Angel from me. Wow! Ang cute. This is my old. This is an Mine! NMD. I think it'll fit, tita. Sa'yo na yan, sa'yo na yan. Wala bang name? I think whoever it fits. Pwede naman pagkasya sa iyo. This one's Angel. I love this. No, this is mine. This I is don't mine. think Hindi kasya sa iyo. I probably wore that. No, it's not. Oh, give those together. Oh yeah. Okay, so give that to either your mom or Angel. Those are like my favorite I have shoes. bigger ones. Well, I want to. This might fit you because this is a little bit bigger. Yo! Yeah. I wore these Wala pa naman once. siya It's sapatos. Ayun, ang kasya once or kay Dad. twice. Oh, ang dumi. Kailangan. I think I went hiking with this. Kasya ba sa'yo? So you just wash it or something. But that's Adidas. Yeah, shoes. Pwede. That one's Adidas. Gusto ko And then this mag-subtitle one. nito. This, I don't know who. Mine! Ah. I love this! Hindi kasya. I love black. Okay. These, I don't know. Like, I think it's just jackets. Ooh! I don't know What's whoever fits those. Okay, so okay, so the other one was for you, and then this one's for people. And then this one, Wala akong Yes. ganyan. tay-tay. Yay! Yay! Ay, tignan mo, oh. Binibidyo ko daw, wala naman na. This one, Mine. this one, ipapamigay namin to ni Baby. Yan, yun yung pamimigay sa mga ano. And then this one, for Lagi kayo maingay kapag may unboxing. So this one's for my dad, mostly. So you get a hat, bago to. Lagay mo muna dyan, lagay mo muna Ay, dyan. suot mo. Suot mo. Baka kahabunin tayo ng mga chicks nito. Wow! Okay, guys. Next one, Parang APG one to ah. Idol mo pala, kuya. I got this one from Nike. Wow, hindi ka na. Okay, very good. Wow! Lagay mo muna dyan. Lagay mo doon kasi inaano ko. Lagay mo dyan, kuya. And then we got another Nike. Kinabit. Malaman ako talaga ng Darling, pagdating mo dito. That one's from me. Pagdating mo daw, yayapusin kita magaling. Ito pa. Wow! Galing sa akin yan. That's mine. Galing sa amin yan ni JD. Ba, shoot ko ito bukas. Saan mo tayo pupunta bukas? Sa palengke, kuya. Mamalengke. This one is from Uy. Gemma. Mate. Wow, Jima. Oh, so Mate, kung kasya. sinigang na bangus. Oo. Oh, punta tayong palengke bukas, Tita. Ay, wag na kayong pumunta. Mabaho. Gusto namin yung... Ang liri! Hindi siya Uy, gusto nila magano eh. You Kasya wanna ba go pa? to the Kasya, okay. market? Ay, sure mo yung It's ano. so dirty. It's okay. Okay. Sige. Okay, more hats. I love going to Mga pinaglumaan ko na yan. Oh, yeah! Yeah. I love this Talagang- black. Eh, isuot mo, pati. Yeah. That's nice. Ooh, there you go. Yay! Maraming hahabol sa akin babaeng to. Nako, okay lang madami, kuya. Nako, maingit si Tita Daisy dyan. Ito sa akin to eh. And then another one. This one's from JD. Galing kay JD. What does it look like? It's a bowling t-shirt. Hey, let's go! Galing sa work namin yan. And then Levi's t-shirt. Levi Ackerman's t-shirt. Makakadali ako ng 5 babaeng to. And then Just give it everything to her. Galing to kay Gemma. Kay Gemma. Adidas. Why not just give the box? Nag-shopping pa yun bago kami umalis. Ate Dan, ba't di na lang ibigay yung lahat ng ano niya Ay, sa kanya? isa-isa ko nga eh. Isa-isa. Ng fries. Marunong ka pa, mag-camera ka na lang ha. Ito, galing to sa Greece. Oh, we got that. Yeah, great. Hindi Galing kami to sa nakarating Greece. doon. Yung bansang pinuntahan namin. Ay, ang ganda. Love talaga si Papa. Ito, this one's Justin Happy. Bieber shirt. Since when? Bieber. Since when did he have Pinagdumaan ko na yan.
You ever Ito akin. Ito, oh. Sa pang sombrero. Oh, alam. Polo yan. Bakit hot ba yan? I-try mo, oo. Ay. Try mo pa. Turon? Hindi. It's second all. Pogi ni Kuya. Ah, yan. Eh! Wow, pogi ni Kuya. Kuya. Bakit wala ko ma? Ganyan. Kuya, oh. wow! Kuya, mas bagay yan kay Angel. Patay tayo dyan. Mas bagay Ito, yan kay pang Angel. shave. Pang ano to? Pang-ahit. Pang ahit to. Pero, ano, electric. So, ganyan lang. Sponsored Tapos, ba? i-on mo lang siya. Sponsored ba? Wala. Wow, hindi na masugatan ang pisngi. They charge to pa, may charger. Kailangan talaga yan para paghalik ko sa chicks, hindi ako masusugatan. Ayan. Tapos, ito, binigay ni Gemma, sapatos. Wow! Talaga oh. Meron pala ko. Gusto yan ni Kuya. Ganyang style. Eh, Pareho Oh, kami. i-try mo kasi gusto makita ni Gemma kung kasya. Kasi to. Parang di pa to ano ah. Gamit na ba to? Bago pa ata yan. Kung Oh, wala pang ano. Trinay-on lang siguro ni Mama or something. Kay ate to? Etong bag na to akin. Akala ko kasi sa kanya yun. Ano ko yung bag? Ah, hindi. Akin yun. Meron kang bag. Asan? Ayun, ayun yung bag mo. Ito. Pinaglagyan lang yun. Galing to kay Gemma. I mean, Bebe. Maleta to, maleta. Ginamit Eh, yan? bebe ako na yung Dito sapatos. mo lalagay yung mga damit. mo. Ayan, Ayan. pag ano kayo, Ay, sorry. out of town kayo. Ay, hindi ko may ilalagay dito, apat na babae ko. Ay, Wala sa usapan yun. Wala kong usapan yun, dude. Joke lang yun. Hindi nyo tayo pang nagbababae. Dan, dito na lang oh, meron magigaling pa yung pala, ano. meron pa pala. Sorry. Meron pa pala. Itong mga polo t-shirt. Yan. Oh. Mga brand nyo to. Wala ako, Ate Dan. Dalawa nito. Ate Dan, wala ako. Wala ka, Je. Wala. Gusto mo? Meron pa ako. Ayun. Oh, polo t-shirt. Ay, binigay. Ito pa. Akin yun kasi. Itim. Wow. Polo yan. Lala na na Gemma pa ako eh. Binili nga ako dalawang sapatos niya. Pareho yung same size. Binili nga ako sapatos. Eh siya bumili yung sapatos and the niyo. glitters. I love it. Mami, So good. Yeah. Picturean ko tita. Kasi si, Ano, nila mo pa Ate ito. Dan. matutuwa si nanay yan. Ah, si mama niyan. Do they feel good, Pa? Yeah! Meron pa? Yeah, for you. Nila Tita man. likes her shoes. Wala na naman kasi. Bagay titi sa'yo. Ito yung galing yun kay mama. Dana, wala na naman to. Galing mo ito kay ate? I think so. Wala na. And then, that one's from Bebe. Sa akin lang pala. Tapos yung sapatos, tsaka sinelas. Oh, yun, May ganyan playlist. susuot niyan eh. Ano, Kasyang-kasya. Isa pa. Patos kuya eh. Sige. Sayang. Okay. Dana, Sobrang ano yan sa anak. They're matching. Galing mo yung pero basta may pera yung mga Okay, pause. Good. Biro mo yung